Piña Francia. Tawag ka din mga anak, purgatorio, na ay bukag sa iyong bagalira. Pwede na Maria, katanan sa nusa, sa isang kabungan niya mo, pwede na ikapiginis sa nanangungutan ni Espiritu Santo, asinta, pinakakapanukan, grasya, siringman, ikanirag mo sa walang mga hagiso na kagamot, tanganing magsumami. Payong, tubig, payong, payong. Payong, payong, payong.
Yung kabe alis di ma. Ay si Bagaran din ang palagyan. Di ma natignan eh. Hindi kaya pa yun. Mabiba lang. Diyan ka. Mabalik ko niya ako dito sa okay. Okay, wala ka mukha ni Justin Dumay. Kang benta. Mandigban. Pangano pati ito si Justin. Hindi yung kiniling siya. Sabi na mo, highly mo kayo ni Pag nag-day naman din, pwede itong kumala din. Nagtotaya.
Sa tuyan na itong
ng sabaton ang ina ng Bicolandia, ang Lady Estrella Francia, sa lamang pagkamigil sa tulad ng itirahan